Hi guys! Bumili pala ako ng bagong switch para sa Rakk Ilis ko. Ito yung Outemu Silent Yellow dahil nagreklamo na si Macy's na ang ingay daw ng keyboard ko. Istorbo sila ng anak ko sa pagtulog. Nabili ko nga pala ito sa Shopee, 5 pesos hanggang 15 pesos lang kada isa. So gusto pala bumili, lagay ko na lang yung link dyan sa description. Bale, 30 pieces lang yung binili ko dahil papalitan ko lang yung mga keys na mga madalas lang gamitin sa pag-gaming. Kaya syempre bago natin ikabit, linisin muna natin ating keyboard. At linisin na rin natin ang mga keycaps. Bale, lagay ko yung sa tabo at linagay ko ng tubig at nilagay ko ng sabon at ibabad ng ilang minuto. Pagkatapos, kumuha ko ng malinis na tuwalya at nilagay ko yung mga keycaps. At punas-punas ng konti hanggang sa matuyo. At patuloy na natin tanggalin ang mga red Outemu switch. Ito na, ilagay na natin ang mga silent yellow switch. Eto na guys, ang tsura niya pagkatapos. At sa part na ito, ibabalik naman natin ang mga keycaps. At eto naman ang ating sound test. At dyan na po tatapos ang ating key switch replacement. Sa mga gusto kong bumili, just click the link sa description. Thank you, bye-bye!